So, hello again mga mami. Ayan. Bale, may binili ako sa Shopee. Ganito. Kasi, di ba yung una kong ah, ultrasound, placenta previa. So, totally covering the OS. Ayan. Kaya, nag-worry ako kasi at saka, siyempre, arterial, diba? So, nasa harap yung placenta, kaya hindi mo gaano mafe-feel yung kick ni baby. So, ang ginawa ko kasi nag-worry na ako, bumili ako ng Doppler. Ayan. So, para ma-check ko kung okay si baby, saka total bed rest. So, ayan. Pag matutulog, sine-check ko siya. So, ayun. Bale, ano lang to sa Shopee, nasa 500 something. Ilagay ko na lang yung link sa baba. And then, ayan, ito yung box niya, binuksan ko na kasi tagal ko na siyang nagamit. Kasi ngayon ko lang iaano. Ayan, ganun yung tsura niya. So, mabilis din yung delivery, din siya, naka-bubble wrap. Kasi nga, binuksan ko na, hindi ko na muna binag kasi nga, nag-worry ako, gusto ko agad na-check yung ni baby, kaya binuksan ko na. Ayan, ganyan yung box niya, kasi binuksan mo siya, ganyan. At tapos, may bibili na siyang battery. Okay? So, gagamitin mo na lang, may libre siyang gel. At ganito din siya. At may free pa siyang, ayan, dede ni baby. So, ayun. Okay? So, paano siya gagamitin? Lalagyan natin siya ng gel o yung tummy natin para ma-check. So, ayun, check natin. At saka, laking tulong pala nito, gawa ng last week, slide ako sa hagdan. Hindi naman mataas, pero tatlong hagdan. So, nag-worry ako. Buti na lang may ganito ako. Na-check ko agad yung heartbeat ni baby. At hanggang ngayon, okay naman si baby. Gumagalaw pa rin siya every hour. So, kaya, kung mga nag-worry kayo, mga mamis dyan, so, okay din itong mga katulong din to sa inyo para ma-check nyo lagi si baby kung kamusta. Diba? So, ayun. Check na natin kung paano ito gagamitin. So, wait lang. Ayan, laki-laki yan ang tiyan ko. So, ayan, tingnan natin si baby kung kamusta. Gamit itong ating Doppler. So, lalagay tayo ng hindi ko makita gaano. Lalagay tayo ng gel. Dito ba? Konti lang. Dami, masyadong madami. At saka close natin yan. On natin. Tulong press mo lang yan. Ayan. Nakita ka ng guhit. Tapos, pag binigit mo siya dyan, ayan. Kita natin. Ayan, naririnig mo ba? So, may sound siya. Ayan. So, 163. Lakas ng heartbeat ni baby. Tinatagalan ko para gusto ko makita kung stable yung heartbeat niya. So, ayan. Mga 1 seconds, ganun. Sarap kasi pakinggan, diba? So, ayan mga mami, nag-work siya. Bale, kung una niya palang battery, saglit lang, ilang beses ko lang nagamit, mga 5 times siguro. Kaya pinalitan ko ng battery. Papakita ko sa inyo mamaya kung anong battery niya. So, ayan, nag-work. Okay, thank you, baby. Doing great. Okay. So, ayan, off na natin. Long press mo lang. Wait, ayan pala yung volume niya. Gusto marinig yung bonggang-bongga sa baby. Ito din yung lower volume niya. Okay, tapos pagpapatayin, ayan. So, ito yung agad yung ginawa ko. Okay, ito na naman.
ito agad yung ginawa ko. Yung na-slide ako kasi nga, di ba, check ko din kung may blood. Kasi, mahirap na. Di ba? Kailangan natin save si baby. So, ayun. Check natin yung battery siya. Ang gamit ko yung battery. Kasi yan, anas lang. Tapos, tingnan natin yung likod. And, AA Energizer Max. Yun na yung pinalit ko. Chinese kasi yung free niya na battery. Ayan. AA. So, sulit na mga mami. Kaya, very helpful din to sa akin. Gawa ng arterial placenta yung case ko. Nasa harap yung placenta. Kaya, hindi ko gano'ng ma-feel yung kick ni baby noon. Pero ngayon, okay na. Sobra, malikot na siya. Okay? So, ayun mga mami. Hanggang dyan na lang. Bye-bye. Thank you.